Hindi, wala na ito. Siguro na presko dyan meron. Ay ba? Masad. Ano yung mga kagers ang una na mga pinakauna na mga bukatot. Sangab. Ubos na dyan kaayo din natapita oh. Ha? Ubos na dyan kaayo. Hindi na kayo sawag dyan eh. Bastos. Ito yung lumang kuhan mga kagers oh. Bukatot ng kapitbahay namin. Ito yung sa amin naman. Ito yung bagong gawa lamang. Pero kailangan i-repair. Alright, rock and roll to the world. Dream